Hello guys! Kain namin ni Lola Pentang. Pentang is real. Patingin kasi si Lola ng ngipin niya. Kaya hindi ako nakapagluto. Kani. Ini hempiao lang ni kan. Hempiao lang itu kan全部白呀。老人家这样啊？为什么我那眼睛我的头发有很多？你要吃了吗？啊？不要，你这么吃啊？这样好吃啊？Ayaw niya ng manok guys, sabi niya sunog daw. Nagpatingin kasi siya ng ngipin niya. Ay hindi pala ngipin, pustiso. Masakit yung gums niya. Kaya naayos yung pustiso niya. 2 hours kami naghintay doon. Kaya bumili na lang kami ng Pentang. Sinuralit dyan guys, ka-OFW dyan na kon. Dito sa Taiwan. Palaging kinakain Pentang. Itong Pentang parang budget meal sa Pinas. Si Lola panay gulay yung ulam niya. Magkanta mo siyang sempuk nida. Semput 菜，菜没有猪肉，没有鸡肉，这谁讲？咱们呢？他们谁？我朋友啊，哦， sino sa pinagsasabihan ko, hindi niya alam na video. Tsaka, Hanlan, Nika, Nika na, Nina, 说 Nina, 这边啊。这个一样吗？不是，不一样，这个五花，这个像那个萝卜啊。这个不该难。你那一半，那么多，你那一半这边这么做，不会动吗？比较不会。这边牙龈早会痛的，还没好。等下我们帮那个药膏啊。还有哪药膏？还有啊，看guys. Init-init sa labas. Di ba? Ayutan na. Hindi pa ako nakatampay. Malis kasi kami kanina 9:30. Luha may saifu. 一下就干了。这个符还没有烂。 Yung kwan daw, opo. Opo, hindi malambot. Matigas. 哪里？ Yan. 这个哦， Ito yan, na shampoo ah. 哎，这个涂个比较 Videolan na. Shampoo na. Kayo lang ko ay. Mayo kuha. Puway kuha. 一点点的，好了。 Kayo. Kuha. 这个没有烂，给你。 Itong opo kasi matigas. Mayo ah. Hela na. Yun kam. 刚刚前面还会一点痛。 Katapos ng kumain to, higa na yan. Alas 12 kami natutulog. Ay, siya pala. Ako, nangalauna pa antukin. Tapos magigising na siya ng alas 2. Magigising na rin ako, kaso higa pa ako. Siya, manonood na ng TV. Iiwan na niya ako sa kwarto. Patayin na niya yung aircon, pero nakabukas yung electric fan.
ito niya po ito. Nagagawa mo? Okay, okay. Soji eh. Bigay niya sa akin lahat ng matigas. Kan warmen saya tak yang ni. Warmen na. Ha? Kaya hintay. Ang init sa labas yan. Hindi siya nag-jacket. Kaya nung uwi kami, nakamotor kami sa likod niya, ganyan niya sa likod ko yung kamay niya. Sinurelate dyan, mga ka-caretaker. Bentang ang kinakain kada tanghalian. Sayang, magluluto pa naman sana ako ng pritong isda. Tapos ang dami ang palaya dito. Magburidibod sana ako. Kaso naabutan naman kami ng tanghali nandun sa clinic. Tapos nasa jagal, ang bilis niya. Kahit masakit yung ngipin niya, ang bilis naman niya kumain. Minsan to, tupak din eh. Sinasabayan ko na lang. Hawla! Hawla! Tapos na kami guys. Hawla! Siya pala. Ubus naman niya. Sabi niya masakit yung gums niya. Bye-bye guys. Michang, bye-bye. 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 Bye-bye guys. Don't forget to subscribe, like, and share para sa mga susunod na video ko. Nichang, Ha? Nichang, subscribe. Subscribe. Subscribe ba? Macam betul lah. Hindi niya masabi. Like. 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 Oh, like. Comment. Comment. Oh, comment. Share. Share. Yay!